Welcome to my channel. Disenyo, Shane and Rain. Recipes: pork, garlic, onion, chili, tomato, saging na saba, pichay, nor pork cubes. Preparation: balatan po natin yung onion at saka garlic. Slice po natin yung mga kamatis. Slice din po natin yung pichay at saka po yung saging na saba. Magluto na po tayo. Painitin po natin yung kawali. Once na mainit na po, lagyan po natin ng kaunting mantika. At saka po painitin po natin. Ilagay po natin yung ahos. Stir po natin. Ilagay din po natin yung sibuyas at saka stir po natin. Ilagay din po natin yung mga kamatis na hiniwa at saka stir po natin. Ilagay na po natin yung baboy na pinakuluan. Stir po natin. Gisahin po natin ng ilang minuto. Kapag okay na po, lagyan po natin ng tubig. Depende na po sa dami ng tubig na ilagay ninyo. Nasa sa inyo na po yan. Lagain po natin yung baboy hanggang ito ay lumambot.
Ilagay na po natin yung Knorr pork cubes. Stir lang po natin. Ilagay na po natin yung saging na saba. Ilagay na po natin yung sili. Ilagay na din po natin yung pichay. Stir lang po natin. Tikman nyo po kung okay na po yung lasa sa inyo. Pag okay na po yung lasa, tapos na po yung linuto natin. Ito na po yung ulam natin. Ang sarap! Thank you for watching. Please subscribe.